guys, welcome po sa aming YouTube channel. Bali ngayon po, pupunta po kami ng sitio sa Lapay para po ipamigay po namin sa school yung 10 box po na bond paper at saka 2 printer po. Bali yun po yung sponsor po ni Tito subscriber para po sa kanila. Ngayon po namin ihahatid sa kanila. Then, trailer lang po yung sasakyan namin at wala po kami naroon silang traktura. Kasi ang mga traktura guys. Tutulak kami ngayon guys. Ang ating kasama ay si Ate Joanne. Hi guys, good morning. Si Gigi. Ang katabi ni camera girl. Si Mama. Balik Si sa Mami Lapay. Dragon guys. May iwan. Bibili siya ng isang kabang palay. May binag siya guys. Bayad ng baboy. Tara na guys. Tara guys. Sige mo nangalak tayo. Ayan guys, yung dala namin. Bye-bye. Bye guys. Let's go! Babalik ulit tayo ng Salapay. Busog ah! Haligo pa naman kami. Go sis! Sirang brilliant. Okay na. Utang kayong bilbil. Nakaisang ano pa lang yan, akyat. Ikaw din eh, kami nung nakatake. Yung doon pa ay
Pababa, matsuga eh. Hanggang dito lang kami guys. Mahirap ipasok. Masira yung trailer, baka magbayad pa kami guys. Para man makondala. Dali mo yung ping, oh. Hindi natin yung mga picture. Oo, oh, ayan na sila. Ito pwedeng dala niya? Wala, iniwan namin. Ito lang nga, nag-iwan mo. Yan guys, sinundo kami ng mga teacher. Magpapatulong kami Kailan isa, magbuhat. ikaw naman ang andyan. Tayo pasok guys. Kaya sila na yung tulong. Puro bata naman. Magandang araw po. Hindi Pilit, pero kinaya. hindi kinaya. Hanggang dito lang sa gitna. Kaya po. Magandang umaga. Kaya po kaya. Sa Kapatagan. Sure. Dala namin mga bata. Ayan lang magbuhat yung mga bata. Ito pag-iwalayin mo kaya yan. Para kawawa naman yung makabuhat. Work. May schedule sila. Char. Bakit iniwalay tayo? Kawawa naman yung magbuhat. Ako na lang magbuhat niya. Magaan ba yan? Magaan lang yan eh. Oo, mag-ano yan. Yes, yes. Yung mabigat eh, bond paper. Kaya? Wala kaya yan? Hindi ang kaya? Bigat niyan? Bigat yan eh, Alex. Kaya yan. Kaya. Magandang naman. Ay, dalawa daw yung lalaki. Daya mo, Nyor. Tara. Ala, mabigat. Tapos tag-isa na kayo. Bawasan yung sa loob, bawasan yung kaya. Ay, yung isa na buhatin mo. Wala kang buhatin. Ito sa mga bata. Buksan mo. Bawasan mo. Ayan na lang. Ate Juan. Hindi pa. Kahit yung dala. Hindi pa. Hala, kabigat yan kuya. Ay na lang kuya, wala no. Yung mabigat. Ala, Oh, mabigat yan. Mabigat yan. Dagdagan mo to. Oh, ito pa. Oh. Isa-isa. Yun. Ay, ito kuya, dali. Dito i-bag mo yung iyo. Be, dito ang iyo. Ito kuya. Ayun na. Uy, Babi, imbagan. Oh, dalawa yung. Tama na yung dalawa kuya, Oh, tama mabigat. na yun. Ay, nabigyan mo si kuya isa. Ang ulo. So, partihan mo siya. Oh, bayo. Dito. Bluetooth na lang namin. Ipapadala sa messenger ang soft copy. Ala, naubos na isang
Ay, sino bubuhat? Ano tayo lalagyan? Ilan na naman nila? Tatlo yata nila. Ayan. Ilan ang laman ng dala mo, kuya? Tatlo. Ay, dalawa. Hati-hati. Oh. Kaya. Hindi niya natatali. Naiwan. Saan mo ibawag dito ka na lang. Ito. Dalawa sa iyo. Aka na yan. Sige, go. Kaya mo? Iwan na yan. Iwan na yan. Balikan na lang. Dali. May bitlog pa yata sa bagyong isa. Ayun, si Mike ka walang ay, no. Ay, no, tag-isa. Yung isa niya. Yung isa na lang. May kaya mong isa. Magandang babae na to. Oh, lagi. Para magaan. Wala ang mga ina. Kami mga ina. Nasa trabaho. Wala ang kanilang mga ama at nagkaingin. Ang mga ina ay nag-harvest ng mais, kaya sila ang kumuha. Kuya, ba't wala kang tsinelas? Di ba nagbigay kami ng tsinelas sa inyo ah? Padimalbal pa. Pagbudbudlaan. Yun. Hati-hati. Tag-iisa. Naku, nasira pa ang sinilas ni kuya. Buko na kuya. Kawawa ng tsinelas mo. Tumuko na. Kaya na? Kaya? Kaya. Oh, dandan siya. Ang cute oh. Guys, nakarating din. Ate, anong grade mo na? Ikaw kuya, anong grade mo? Grade 5. Ikaw kuya? Ha? Grade 4. Ikaw kuya? Grade 2. Ikaw? 5. Dalawa sila grade 5. Sana ka isang plato, lalagyan natin ng pinapay. Laki. Nyok! Sila yung mga nagbuhat ng bond paper. Ikaw nagsabi na wala nang tayo tapos may kaya ka pa.
salamat po. Good morning, ladies and gentlemen. Our Republic of the Philippines, Department of Education, Best in Reading. Schools Division of Occidental Mindoro, San Jose North District, Salapay Elementary School. Award the Certificate of Appreciation to for being the instrument of blessings to this school by finding donor for the immediate and significant needs of the school through vlogging. Given this 50th day of April 2021 at Salapay Elementary School, Monteclaro, San Jose, Occidental Mindoro. Signed, Office in Charge, Joel S. Alinsabe. Certificate of Appreciation is awarded to Miss Aiza B. Galaman. Thank you po. Yes. Next, Certificate of Appreciation is awarded to April Joy B. Galaman. Ay, palakpakan. Before Certificate of Appreciation also is awarded to Tito Subscriber. Sa Juan na lang. Sige, ako muna nagtatanong doon. Yan, dali, kasama tayo sa picture. Magandang umaga po, Tito. Nandito na po ang aming natanggap na biyaya na mula sa pamamagitan ng vlogger. Nandito na po ang coupon band at ang printer na dalawa. Kami po taos pusong papasalamat. At ito po isang blessing po sa Salapay Elementary School. Nagpapasalamat kasama po ang mga kasamahan ko na mga guro, Ma'am Eileen, Ma'am Loreline, Sir Berhel, Sir Roger, Sir John, at Sir Mylene. Ay, Ma'am Mylene, Sir Ma'am Mylene, Paklebar. Hindi po talaga namin, marami ko ano ang aming sasabihin, pero ito lang po talaga ang masasabi ko. Mana-mana po, sa salitang buhit po yon. At maraming salamat. Po sa English, thank you po very much. Ayun sa'yo. Sana po, hindi pa po ito ang huli. Sana po mayroon pa susunod. May hirit. Salamat po, salamat. Okay po. Yan ang aming dalang pagkain. Salamat po. Thank you po. Una na po kami. Salamat po. Bye-bye po. Bye. Kain na po kayo. Merienda na po kayo doon. Sa ate gumay pala yan. Ibang-iba. May pabaon po sila. I-ano ko na ito sa ibang halaman kwarto. Akin yung isa dyan. Thank you, sir. Sige po ulit, thank you din po. Salamat. Ay, kainit niyan. Sa puwet.
much later. Guys, magre-repack na po kami. Dadalhin namin bukas sa sitio Lanaban. Lanaban. Bali, kakauwi lang namin galing sa Salapay kanina. Tuloy ulit namin ang magre-repack para madala na bukas ng umaga. Tara guys, repack tayo. Magandang view. Fresh ka ngayon, mother, ah. Hindi nagasugab ba yung buhok mo? Kita nyo, 2 patuan ang dadaanin namin. Malayo ito, guys. 2 oras ya. Tatakbuhin ng traktora bago makarating. Bali guys, ang naman ng isang pack ay 5 kilos na bigas, isang kalahating kilong asukal, 50 grams na kape, saka asin, 3 noodles, saka 3 mega, saka isang pack po na hansel. Meron din po sa mga bata isang Milo, 3 Milo, saka isang zesto. Ipapak na rin po namin para isang bigay na lang. A few moments later. And guys, tapos na ang aming pagpapak. Bali, 40 families po yung mabibigyan namin bukas. Gusto lang po namin magpasalamat kay secret subscriber from San Francisco, California at solid supporter from South Texas. Thank you po sa malaking tulong ninyo sa mga katutulong mo yan. Makakarating po ito lahat sa kanila guys. Thank you po. Salamat Thank po you, sa guys. pagtulong guys. Sana guys, huwag kayong magsasawa. Unang-una manood sa amin sa DFLT. At nagpapasalamat kami ng marami sa tulong na binigay nyo sa Team DFL. Sana pagpalain pa kayo ng Ama. Thank you po. Thank you po.